Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakaduli tayo sa pinakalatest weekend analysis ng ating panahon dito po sa Bansang Pilipinas. Ngayon po ako po ng Sabado hanggang Lunes, Oktubre 19 hanggang 21, 2024. Ito po ang Tagalog version. Pinaglilingkod ko sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboytis Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You, yung interested, click lang po ang link dito. O uh, kapag kayo po nanood sa Facebook channel, mayroon po ang link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarinesur, Congressman Gaby Bordado. Ngayon bago tayo magsimula, ay maraming salamat po ako sa mga viewers po ninyo sa mga nakaraang uh, mga araw, linggo uh, sa pagbuti uh, ko po. At uh, okay na po tayo ngayon. I appreciate ko po ang uh, suporta ninyo sa aking uh, pagsisikap upang bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon tuwing may bagyo at uh, sa mga araw na wala naman po mga weather disturbances. Okay, at meron na rin tayong good news na may pagbabago po sa mga computer models dito po sa nagbabantang uh, posibleng bagyo na mag uh, de po na yung uh, weekend. At uh, sa latest na yon sa ating graph set, yung dating 93W dito po sa may uh, east of Guam ay uh, na-absorb na po dito sa surface graph at may pagbabago po nag-form po dito si uh, 95W. Ito naman po sa may west ng Guam, may bagong circulation na nag-form Ito po ay si 94W. At ito na po yung binabantayan natin dito sa may western Pacific na pumasok na po ng Philippine Air Responsibility at mukhang namimilig ko po ang Hilagang Luzon. At ganyan din po ang Central Luzon o pati ang Bicol kapag nagbago ang kanyang tracking. But so far may pagbabago sa nakalipas na 12 oras. At uh, dito po sa ating graph set na yan, may konting amihan na po tayo no may hinang uh, northeasterly wind flow sa bahagi po ng extreme northern Luzon, silangan Luzon at Kabikulan. So napapansin po natin yung hangin ay yung ip na hangin ay mula na po sa hilagang silangan. Simula na po yung uh, amihan. At uh, ang official announcement ng pag-asa ay siguro by next week o katapusan ng uh, Oktubre baka i-announce na po nila na nasa panahon na po tayo ng hanging amiyan. So medyo nalamig na po ang mga panahon natin sa mga dagating buwan, lalo na po sa Enero at Pebrero. Samantala dito po sa may Palawan, Sulu Akapelago at Mindanao, meron po tayong surface draft, bibigay po dyan ng mga thunderstorms. So focus muna tayo kay 94W. Ito po yung ating uh, fast animation. So ang latest na yon, at uh, i-refresh -re mo natin ang uh, pinaka-latest nila mula sa University of Wisconsin Topical second page. Ayan na po siya. Uh, nagsisimula na po siya mag-organize. Uh, bagamat ay gustong mag-form dito sa may area po ng Philippine Air Responsibility, yung kanyang sentro uh, uh, nitong uh, sama ng panahon, na si 94W, ay mukhang uh, medyo malaki po itong weather system na ito na habang ito po ay kumikilos, pakalurhan, sa general direction po ng uh, dagat Pilipinas. At nakikita po natin ang kanyang pagbilis ng paglakas, okay o kanyang circulation ay nag-develop uh, de talaga sa mga oras na ito. At uh, sa pinaka-zoom in satellite animation, ay kita po natin na maganda pa rin ang uh, ating panahon dito sa bansang Pilipinas. Wala naman pong problema. At uh, ito naman po yung mga uh, usual na mga afternoon o evening rain showers and thunderstorms. At sa mga susunod na araw, lalo po sa darating pong Martes, Merkulis hanggang Webes, yung mga kaulapan nitong uh, uh, potential na bagyo na bibigyan po itong pangalan Christine kapag uh, uh, maging bagyo po ito ng pag-asa ay mukhang magbibigay po ng mga ulan dito po sa Luzon at Visayas. Okay? At uh, ito po yung pinaka na uh, computer model run aso am galing sa European model at makita po ninyo dito uh, ang pagbabago ng kanyang uh, tracking. So by tomorrow magiging isa na po siyang active LPA or posibleng maging tropical depression and sa Monday ay uh, mukhang magiging tropical storm na po siya. Medyo mainit po ang karagatan natin dito, ang oceanic heat content ay talaga namang uh, medyo mainit. At uh, ito po ang magbo boost ng kanyang paglakas at medyo may kalakian po ang kanyang uh, wind area. Okay, so uh, antabayan natin yan, uh, weather system na yan. Now, pagdating po sa araw po ng Martes, ito po ay uh, lumalapit na po at bagyang uh, lumalakas uh, base po sa European model. But ang pagbabago nito, pagdating ng Merkules, October 23, ito po ay magtitingala pa-Norte. Although may hanging amian po dito sa may area ng Batanes at Baboy ng Cubop sa at sa dulong hilagang Luzon. Subalit so, uh, kapag nagkakaroon po dito ng tinatawag ng break ng ridge, okay? Dahil po may dumadaan po diyan ng frontal system o may nagfo na frontal system sa may Japan, ang uh, orientation po ng steering ridge ay nandito po 'yan. So ipupush po ang bagyo para umakyat po siya papuntang norteng kanluran o hilagang kanluran. So 'yan po ang pinapakita na 'yon sa latest uh, forecast run ng uh, European model. At sa Webes, October uh, October 24, ito po ay uh, papalapit na po dito sa may uh, uh, Hilagang Luzon. At sa Friday o sa Biyernes, ito po ay lalapit po sa may Hilagang Bagay po ng Kagayan. So makita niyo ang uh, kanyang uh, rain bands o yung uh, outer rain bands ay naafecto na po ang ibang bahagi po ng Luzon. So may mga inasan po tayo mga ulan dito po sa mga lugar na binabagit natin within na uh, Hilaga at uh, Silangang Luzon kasama po ang Kabikulan. At dito naman po yung uh, southwesterly wind flow na dala nitong uh, uh, potential na bagyo. At ito naman po yung isang bagyo na mag-form sa may East of Guam. Wala naman po yung efekto sa atin. Pagdating po ng October 26, Sabado, Uh, medyo more than 5 days na po ito pero ito ang pinapakita, ito po ay akyat patungo sa may um, karagatan po sa silangan po ng Taiwan. So yan po ang tracking ng European model. Malaking pagbabago po yan compared sa kaninang uh, uh, early morning na yung tracking niya ay pat patungo sa Central Luzon. So hopefully it will remain that way. Sana bukas ganun pa rin hanggang sa makadaan na po ay eh, makalampas sa ating uh, bansa. Okay? Bagamat na hindi po siya maglalandfall sa European model, magbibigay po ito ng um, mga pabugso-bugsong ulan sa Luzon kasama po ang mga pabugso-bugsong ihip ng hangin. Sa American model naman po, mukhang magkapareho naman po sila. magde po by uh, tomorrow bilang isang tropical depression and then sa lunis, tropical storm. Sa Martes, mukhang magiging typhoon po siya. At ito po ay patungo uh, din sa area po ng Hilagang Luzon, although ito sa American model mukhang full po sa may kagayan sa Webes ng gabi o hapon at uh, mag -e exit po sa umaga o tanghali ng uh, Biyernes, October 25, okay? At sa likod meron din pong namamumbagyo uh, but uh, uh, sa forecast of more than 5 uh, days, ito pong uh, uh, soon to be Christine ay patungo po sa area po ng uh, Uh, katimugang bahagi ng China. Okay. So, ito po yung isang bagyo sa may north of Guam. Medyo paakyat din. Wala tayong problema niyan. So, napakalayo pa po yung forecast na yan. So, kung mag-stick lang tayo sa 3-day forecast, which will be on uh, Tuesday o Martes, ito po yung American model. Ito na po ang European model. So, magkatabi na po sila. At kung i-wrap up natin ang tracking nila, ito po ang European model. Dito po siya nag-form. Okay? Gagalaw po siya ng ganito. And then, akit po siya patungo po dito sa area na ito. Yan po ang European model. Ang American model naman po ay uh, gaganyan din po siya. And then, tatahak po siya dito at paglalanful dito sa may hilagang Luzon at lalabas patungo sa Hainan Island ng China. So, yan po ang mga pagbabago po sa computer models bukang nag-agree na na ang American at European model na dito po siya tatahak. Okay? Bagamat uh, hindi po siya magla-landfall sa Kabikulan at sa Hilagang Luzon sa latest forecast na yon, magbibigay po ito mga pabugsubugsong ulan at iip ng hangin na hindi lalampas po ng 60 km bawat oras. So may posibilidad na magkakon po tayo ng typhoon signal number 1 or 2 sa eastern sections ng Bicol. At uh, dito naman po sa may Hilaga at silangang Luzon, gayon din po ang pwede mangyari. So doon lang muna tayo sa 3 day forecast. Mga kababayan natin sa Luzon, sa Hilaga at silangang bahagi hanggang sa Kabikulan ay mag-monitor po sa potential na approach itong uh, soon-to-be tropical uh, depression, Christine, na posibleng maging tropical storm or typhoon. So yan po ang latest sa ating uh, uh, bagyo na posibleng uh, mabuo sa loob ng 24 hanggang 48 oras, ito po yung tracking ng uh, American model, so pinapakita po dito na ordinaryong po ang kanyang uh, landfall sa mantala ang uh, uh, European model ensemble ay mukhang nag-shift yung kanyang uh, uh, tracking kasi kaninang uh, uh, 2am, okay, ito po yung pinakita yung 2 a.m. forecast nitong Ensemble ay lumalabas po ng mga bandang mga alas 10 o alas 9 ng umaga kanina. Samantala yung uh, alas 8 ay na yung hapon. At nakita po ninyo, ito yung uh, tracking kanina. But yung latest na yon ayan po, medyo nag-shift pa north yung tracking ng European model. At mukhang itong uh, orange to uh, rose uh, red color na mga bilog-bilog. yan po 'yung uh, intensity niya. Uh, mukhang isang uh, typhoon or super typhoon ang posibleng uh, lalakasin nitong uh, potential na bagyo na uh, bibigyan ng pangalan as Christine kapag uh, in-upgrade na po ito ng ating local weather bureau PAGASA. So ito po ang uh, oceanic heat content niya so medyo napakainit na 'yon. Walang po ng uh, 150 ang uh, oceanic heat content so medyo mainit talaga po upang mag-boost sa energy ng bagyo para lumakas at uh, ang wind shear naman po ay mukhang uh, napakababa po sa may silangan po ng ating bansa although may moderate shear dito na lalakas uh, hopefully sana hindi po siya magkaroon ng rapid intensification dahil po malapit sa kanyang center medyo mababa po ang wind shear so pwede po siya mag uh, intensify bilang isang typhoon or super typhoon kapag patuloy yung kanyang paglakas, So, nandito po siya, ito yung kanina yan. So, nandito siya, nandiyan yung kanyang vortex. So, nakita ninyo, napakababa po ang values ng wind shear. So, pwede po siyang lumakas habang uh, uh, gumagalaw po sa ibabaw po ng dagat Pilipinas. Ito po yung forecast sa ulan. At nakita po natin, bukas ng hapon may mga ulan na rin tayo dito sa iba't mga bagay po ng Luzon. Visayas at Mindanao, sa Bicol, may mga passing rain showers and thunderstorms dahil po sa mahinang amihan. Pagdating sa lunes, ganun pa rin po. Sa hapon, lalong-lalo na, may mga passing showers and thunderstorms. But pagdating ng Martes, ayan na po yung uh, outer outer bands, outer rain bands, itong uh, potential na bagyong Christine. At uh, Martes ng gabi, ay magbibigay na po ng mga pag-ulan dito po sa may area po ng summer at uh, Katanuanes. So may mga ulan po na inaasahan natin ng more than uh, 20 mm, pero pagdating ng Miyerkules, mukhang ang Katanuanes, ay magkaka-experience din ng ulan ng 50 up to 100 mm, pero yung pinakagrabing ulan ay nasa karagatan lamang po ng Pilipinas. Dito po sa Bicol Region, may mga light to moderate uh, to at times heavy rainfall mula uh, 10 hanggang 50 mm ang uh, bigat ng ulan for 24 hours okay so mukhang ang katandawanis lang ang mga ka-experience kung masusunod po itong forecast track alam natin nagbabago po ito so bukas po magbalik natin mag-i-issue na tayo ng special coverage itong uh, uh, tropical uh, uh, low na si 94W o invest uh, 94W at kung maging bagyo uh, ito po ay bibigyan ng pangalan as Christine so posibleng bukas special coverage na tayo ng Bagyong Christine. At sa Webes hanggang Bieranes, which is highly uncertain pa po dahil more than 5 days na po ito, magbibigay naman po ng ulan dito po sa may Hilagang Luzon. Itong uh, sirkulasyon nitong Bagyong si uh, soon to be Bagyong Christine. So yan muna po ang uh, ibabahagi ko sa inyo na uh, forecast sa ulan. So antabayan po ang pinaka sa mga susunod na araw. Sa alon, okay pa naman na yun, but bukas medyo lalaki na po ang alon dito up to uh, 2.5 meters sa may silangan bahagi po at kanlukan bahagi po ng Luzon. Ayan po, kita po ninyo dyan. Samantala ang inland waters ng ating bansa ay uh, napakaganda pa rin po upang mag-fishing uh, o isda at mag at mag-sea travel. Below 1 meter ang alon, pati sa West Philippine Sea. But sa lunis... Martes at Miyerkules medyo panganib na po ito sa mga sasakyang pangdagat dahil po umabot po ng up to more than 5 meters ang alo dito sa may silangan bahagi po ng ating bansa at mapanganib po sa mga sasakyang pangdagat dahil po sa pagdevelop nitong potential na bagyong Christine dito rin po sa may kanluran bahagi po ng uh, Hilagang Luzon sa may West Philippine Sea medyo aabot po ng lampas 3 metro, uh, metros ang uh, laki ng alon dahil po sa mahinang o pag-ibayo na rin ang hangin amihan. Nagsimula na po. Okay? At dito po sa uh, West Philippine Sea sa may Kalayana Island Group, West of Palawan, sa Central Waters o Central uh, Coastal Waters ng ating bansa, ay aabot na rin ng lampas 2 meters ang alon at moderato po yan o moderate ang laki ng alon at mapanganib po sa mga malilit na sasagang pagdakat. So, ang alon po, generally speaking, next week ay magiging malaki. So, wag mo na muna pong magpa magfishing kapag may plano po kayo dahil po mapangalib po sa uh, mga mga at sa pagbiyahe sa karagatan. Okay, so yan muna po ang pinakalatest. Pasalamat tayo sa si Diyos na mukhang uh, nag-shift ang clocking ng European model dati sa Central Zone at dadaan pong napakalapit sa Siroma Camaranesor at nagbago po yan. Hopefully, uh, it will remain that way uh, tuloy -tuloy na tuloy-tuloy na pa paakit siya. Medyo i natin ang dulong hilagang Luzon, sana hindi po sila ma-double whammy kasi dina dinaan po sila ng bagyong Julian. At ito na naman po si Christine. Sana mag-akit uh, pa panorte, humina yung high pressure ridge, ma-push ng uh, steering environment ang pag-akit niya pataas para hindi na po maka sa anumang bagay po ng ating bansa. So bukas, babalik tayo. Pakibigay sa inyo pinakalaitas nitong potential ng bagyong Christine from uh, uh, Typhoon 2000. Ito si Mike Padua, nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be hashtag weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod na araw.